Yan, tama-tama matapos si Ma'am Linda sa kanyang premiere. Yan, thank you so much. Okay, guys. Yan, still playing tayo dito kay Other Vibes. ICB Mix is still playing sa'yo rin. Yan, may harang si Other Vibes, may harang. Walang problema, Manit. Walang problema. Ako'y itong lipunan ko ay parang feeling ko kailangan ko ng congress. Kailangan ko ng congress yung aking lipunan na tayo overload, information overload na ako. And of course, dahil sa nangyari sa grades. Hello po, Maya. Medyo mali-mali. Sis Chona baby ko ba to? Sorry, hindi kayo nakikita. Thank you so much everyone. Good evening po. Evergreen. Ikaw pala Evergreen. Kabsat, thank you so much. Sige, pupuntahan ko kayo mga challenge nyo. Chona Vlog 19, thank you so much. Ganun naman eh. Na ano lang ako. Opo, ito na. Zach, going to your channel. Kasi naglilista ako. Minimum kasi 1 hour ang binibigay ko sa mga nagpupunta. Pag late na ako nag-live. Visit Downtown Toronto, Zach. Evergreen. And thank you so much. Good morning for you. Thank you so Good evening much. for us. Ayan, This is, dalawa. Ads. Yung aking bisita ngayong gabi. Zach. Ma'am Melda. Yan, nandito tayo, Ma'am Melda. Dito tayo sa chat box naka-focus, Ma'am Melda. Yan, si Papa. Puntahan ko si Chona Vlog and then si Evergreen. May damit ka na, Kabsat Evergreen. Ito si Evergreen. Thank you so much, Zach, in your channel now playing with us. And Agribarbs is still playing. Katatapos lang. This is L7, Agribarbs. Dito tayo kay Chona Vlog and then si Evergreen po ito. And of course, ICB Mix. 2 minutes more to go. Yan, natapos na tayo kay Agribarbs. 11.39 minutes, Kabsat Evergreen. Going out with Minnie for dinner. Ooh, may date kayo ni Minnie. Playing with Zach. Sis, hindi ba talaga pwede panoorin natin? Pwede pero pwede naman daw pero hindi yung sarili mong ninja. Ay, sarili mong main channel. Yun naman ang tinuturo sa akin noon. Feeling ko kailangan ko ng pang-plus. Ang ginagawa ko meron akong yung watch to watch lang na mag-isa. Parang ikaw, gusto mo maki-watch to watch sa akin. Sample. Tigpa 5 hours tayo, kaya tig 2 hours, ganun. Ganun na lang para mas safe. May ibig sabihin may kakulab ka ba? Honestly, inantok na ako talaga. Ayan, ICB Mix. Thank you so much, ICB Mix, sa sharing ng pag-ibigay. Yung premiere natin. Ginamit ko naman yung aking channel kanina. Paano ko madadamitan yun? Ako'y inantok. Hindi ko alam. Hindi ko po alam, sisi ko eh. Bakit na? 15 minutes. Evergreen. So many monkeys at Manday Boardwalk. Oh, may harang Evergreen. May harang. Monkeys at Manday Boardwalk.
Ay, di ba pwede? Basahin ko muna yung guidelines ni YouTube. So much, Chuna! Salamat sa pagbabalik, Chuna. Kasi ang problema, hindi madadamitan. Pero, ginamit ko kanina eh. Hindi ko lang ginagamit pag naka-live tapos nag-premiere. Isa lang. Sis Chinita, good evening. Andito na si Mini, playing na. Sis Chinita, lista kita dito. Please ka lang natapos yung akin na ilagay mo. Sis Chinita, natapos ko yung ipiniplay ko kagabi ha. Kahapon pala. Sis Chinita, ito ka po. Mabilis pa nga. Thank you so much. Okay, here in the busy streets. Dito tayo sa Sembreak, #Sembreak. Ayun, hindi pa to napapanood ng aking angel na nanonood sa iyo. And of course, yung nuts. Yung nuts, L3. Kaya kasama namin ito, Team Company. Yun, naka-play na kayong tatlo. Thank you so much. 14 amazing friends, thank you so much. Sige. This is a random live. Ako nga eh, naantok na din. Naantok na din ako, nanay. You're new here, yeah. Kaya lang I'm talking to YT friends at the same time. I'm giving them watch hour. How? Playing their videos. nag-iisip lang ako. Thank you so much. Do you have a channel, my friend? Copperstone? I know. Copystone, yeah. Imagine ko lang may Yeah, I'm talking with my friends here. They are usually Filipinos also, like me. Because you came to the Philippines via live streaming. Yeah. We are anything under the sun, we talk. We respect each other as we talk, as we discuss anything else. At the same time, I am watching their videos for their watch hour. Hello! Adding Oscar, good evening to you. Example, my friend Evergreen, I'm watching her video. matutulog na Yeah. kami nito. I'm enjoying watching their video at the same time. Thank you so much, Copystone. Melinda Mediano, good evening po, Kabsat. Eh, si Bibig Sister Faith ay. Mary France, good evening, Kabsat Evergreen, nakaplay ka po. Melinda, Tapos na tayo kay Nuts Mix Vlog. Marby, ang last video na to. Madanlo. For out of contact. Actually, Kasi mga kapatid, hindi na nagpapakita yung channel name yun. At na lang. What language are you speaking? Yeah, I'm speaking Tagalog, Filipino language. Tagalog is not the main language of the Filipinos. It is the local dialect in Manila. Our national language is Filipino. Thank you so much. Going to you na, Melinda. Naka-play na po kayo, and then si Oscar. Naka-play na po kayo, Kabsat Chinita, Jonah and Evergreen, Melinda, Hello, Copystone, yeah. Shout out to you. Thank you for visiting our channel.
Mel Family Vlog. Mel Family Vlog. Ayan. May minimum, I'm giving minimum lang yun. Watch, 1 hour watch videos. Yeah. 1 hour video. Ayan, may harang ulit, Kabsat Evergreen. Si second channel ko ang nag-play sa'yo, Kabsat Evergreen. Si Mr. Madayag. Ayan, nakadikit na pala sa'yo. Mel Family Vlogs, going to your channel na po. Minimum 1 hour lang kung ano, maraming bisita, 1 hour. Kung hindi, more than pa. The effect of earthquakes, playing. Thank you so much. This isn't my main. Yeah. What is your main channel? So I can also visit you. Capistone. If you don't mind, may I know your main channel. Uy! May harang Kabsat. Mel, 3 minutes. 3.0 minutes. Monetize ka na ba, Mel Family Vlogs? Kasi may harang kang 3 minutes. Kung monetize ka na, panonoodin ko to. Itong ads mo. Kung hindi, para makarami ka ng play, i-skip natin kung hindi ka pa monetize. Kasi hindi ka rin kikita dun, Kabsat. Ang kikita dun si Lolo. Lolo ba to? Natapos din tayo dun sa and of course with Chona. At Ibanji, babad pa rin tayo. Going out with Mini. Cute Mini. Tamsak 17, Kabsat. Nandali, ading Oscar. Ipag-open kita. Tamsak 17 pala. Sexy Chinita. Ang daming tamsak nito. Sexy Chinita, oh. 1.1k. Last pasok. Tuwan-tuwa sila kasi sa Sembreak, eh. Thank you so much. Sa Nibiat, 6 minutes na lang po. Down na tayo. Ayun, nabakasan ko na. Puntan na kita, Oscar Bertonel. Mabigat hindi to po. Ibig sabihin, Another play na, Kabsat. Evergreen, nag-shift na siya. Natapos na yun. The Body Bears at Gardens by the Bay. Body Bears. Shella Esguera, Kabsat. Good evening to you. Bigyan kita ng moderator. Nakita ka kita, nag-check kasi ako sa YouTube studio, yung mga nagbakas-bakas, nakita kita. Kabsat Shella, naalala na kita. Sabi ko kasi, ay Ilocano to, naalala kita. Tapos may vlog kang going to Candon City Arena. Ay, si ano to, taga Candon. Oo. Kaya nilista ko dito, nag-check ako kagabi. Ayan, nakita kita. Ayan, Shella Esguera, 8 to 10. Di ba? Nag-check ako dito. Lahat ng nagpunta dyan, nag-play ako gamit ng main. Nakita mo kon, taga Kwaka. Taga Candon. Nagpunta kami dyan sa Candon nung nagpa-passport ako. Mama Icon, mega love shout out. Dessert table, mega love shout out in the person of Ma'am Icon at Insights and Beyond. Naka-live din siya, mga kapatid. Fatuma Bira, good evening to you. Alright, I'm going to play your videos. Si Oscar pala, nakasalang. Opo, nagsusulat talaga ako kasi parang ang prinsipyo ko kasi, Kabsat Melda, naman, sorry. Nawawala na naman ako sa hulirap. Okay, almost done tayo kay Zach. Kabsat, Ma'am Nelin, mega love shout out. Ang Adi Banyo, assalamualaikum. Diba? Kinaral ko pa yung greetings ni Adi Banyo.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, inaral ko pa yan para sa kanya. Hello, Nanay Pepay! Isulat ko muna kayo, Nanay, ha? Para baka may makaligtan ako. Shona Vlog, nakasulat na. Ayan, lahat na yan. Ma'am Melda, Ma'am Nelin, in the person of Ma'am Icon, thank you so much. Ang ano ko kasi kabsat, sinusulat ko. Oh, ito, naka 1/4 na ako. Para alam ko yung binabalikan ko sila. Pati yung mga pumupunta sa live stream, sa premiere, mamaya re-review ko yung premiere kasi mabilis. Lahat nun, bibigyan ko sila ng 1 hour. Tapos yung nanalo kanina, 100 pesos sa last chatter. Kasi 13 minutes lang naman yun. Kasi 100 pesos panload niya. Parang kapalit doon sa pagpunta niya sa akin. Tapos, may dagdag pa yun. Kung yung latest live streaming niya na video, papanoorin ko yun. Maski gaano kahaba yun. Kung 11 hours man yun, yun, gagawin ko. Yun, ang ano ko. Yun yung pinapang kabato ko sa kanila. Patumabira, I'm telling that I was my premiere a while back at 7:30. That was 7:30. I gave last chapter. The winner will get 100 pesos. And of course, latest live video streaming. If the live streaming lasted for 3 hours, 10 hours, 11 hours, 12 hours, it's okay. I will watch it. That's the reward of attending my premiere. And those who did not win the last chatter, I will still give them 1 hour video play. Just a moment, my friends. I'm just leaving a comment to my friend. Oh, may harang. Mahaba ang harang mo, kabsat, evergreen. Ayan, Oscar, in your channel. Car wash, Oscar, car wash. And then si ano, si Oscar, Patumabira. Going out with Mini, Fortuna Kabsat is still playing. That is 11 minutes. Sexy Chinita fully watch another video. May mga harang kasi mga kapatid yung mga monetize kaya hindi ko naman ini-skip. One more thing pala, I do not skip ads. I do not speed play. Kabsat Lin, good evening. Sulat muna kita. Extraordinary for our anniversary para kay Chinita. Playing pa rin sa ads, evergreen. Oscar Bertunel, dito tayo sa car wash. Tapos na si Ma'am Icon. Kakulab ko si Ma'am Icon, guys. Patumabira, going to your channel. Mamaya na ako pumunta sa inyo, Ben Ipo. Gagamitin ko lang pang play sa kanila. Kagaya ng nasabi kasi ni Ma'am, pag maraming collab, maiipon yung makukulong si Ninja. 17 minutes, walk through the stunning streets. This is 17.55 minutes. Patumabira.
Playing the 17.55 minutes walk through the stunning streets of Dubai. The effects of earthquake. Kamsak 82 Kabsat Nel Family Vlogs. Yun. Who else? Nanay Pepay and Imelda Dumlaw pala. Imelda Dumlaw, Nanay Pepay and Lynn Kalakal. Si Sheila, nga pala, si Ma'am Sheila. Sheila Esguera. Ikaw si Sherilyn. Si Sherilyn. Sino si Sherilyn dyan? Siya po yung nanalo kanina. I-message ko pa nga mamaya eh. Music. Kani Kambal. Music. Kani Kambal. Ikaw yun. Sige, musiko, ayun. PM mo ako. Jamie Baliena. Sa Facebook. Jamie, ganyan yung yung nasa channel ko. Ganyan yung spelling. Tapos nakablue ako doon na maigsi ang buhok. PM mo ako, Kabsat, i-transfer ko yung 100 pesos mo. Tapos pag na-fully watch ko yung latest live video, kung 11 hours man yun, panonoodin ko, yun na lang. Speak English po, please. Yeah. Tuloy ikaw kasi. Opo. Jamie Baliena. Hello, Hack. Opo, ganun. Late ka dumating eh. Pero ikaw yung nagtapos doon sa huli. Hanggang kasi, ang rule kasi ng last chatter ko, hanggang mag-end ba, yung chat is over na. Yun. Opo, ganun lang. Konti lang naman yun. Pamalit mo lang sa load na ipinunta mo sa akin. 100 pesos, yun? May Go 99 kasi. Good for 7 days. Pwede na yun. Ay, Milad, good evening. Ay, Milad TV. Sandali mga kapatid, ako'y nililista ko para hindi kayo makalimutan o malaktawan. Replay. Ito, Oscar, naka-play pa rin. Si Sheila Esguera. $85.10. Sheila Esguera, $82.10. Thank you so much, Ading Oscar. Patumabira, playing yung 17 minutes. Pasensya na kayo guys yun muna kasi yung kaya ko pang ibigay. Saka na lang ng mas marami. Sa December, pag may mag-bonus na. May DIY Monstera plant using Coke bottle para kay Kabsat Sheila Esguera of Candon City. Alright, mega love shout out. Music. Hindi, walang miss. Jamie Baliena lang. Tanggalin mo si miss. Yan kasi ang pangalan ko ng dalaga. Baliena. Pero hindi ako Baliena. Maliit lang ako. Maliit lang ako. Para akong bangus. Bangus lang ako, hindi Baliena. Opo, Kabsat Sheila. Yan, i-PM mo lang ako, Kabsat. Mamaya, after my live stream. 2 hours lang po ang live stream ko. Kaya, depende kung may lakas pa ako. 1.5 hours ganun. Ayan, si Sheila. Tapos na, Kabsat Melda. Sexy Chinita sa anniversary tamsak 34.
Ang kaano mo kanina, Sherilyn vlog si Sir Domingo Dalde. Siya yung kasunod mo, kasi ang sumunod sa'yo, hindi pumasok yung sunod niyang emoji. Next is Melda Dumlaw. Dali. Music kani balo. Sige. Opo. Wala pong miss. Jamie lang po yung nasa Facebook. Content creator din po ako doon. Kaso lang lumipat na ako dito kasi doon may mag-share lang ng may mag-share lang ng star. Kala nila ang laki na ng sahod. Dito mas marami akong legit friends dito sa YouTube kaysa doon sa Reelers. Katas ng hirap at pagod, buhay pabukid, Kabsat, Inalda Dumlaw. Hello po, shout out, watching from Cavite. Hi, Jerry! Maghanoy TV. Good evening to you, Jerry. I will give you a moderator. Thank you so much. Yeah. You can connect with them, my friends. My friend, Jerry. I will list down your name so that I cannot forget. Maghanoy. Ang paglilista guys na ko, okay po ako din po, Salvador Manalili. Sige. Ayan, nilista na kita para alam ko na ikaw yun. Maghanoy-T8V. Ayun. Sige, Kabsat. Matumal na doon sa blue up. Ayoko na doon. Tsaka daming basher. Yung mga kamag-anak. Tapos, kung makita nilang maraming views, para ba may ambag sila? Pag tinulungan mo, hindi rin naman masaya. At least dito, hindi sila YouTuber, kaya okay ako. Maraming basher doon. Mga office mates, mga kamag-anak. Eto, hindi nila alam na nag-YouTube ako. Kabsat Evergreen, 7 minutes. Juju still prefer stick. Evergreen, Juju prefer stick. Correct po, dami talaga pinagtatawanan ka pa. Oo nga. Kaya mo na lang sila doon. Ito kasi, lahat tayo parang nagkiklik. Lahat kasi tayo dito YouTuber. Kaya, yun kasi sa kanila nag-judge lang sila. Sa buhay ng buhay. Wow, Kabsat Chela, Tamsak 186. Baka yung main channel ko na ang mag-play sa'yo, Sherilyn Vlog. Ipopost sana kita sa community, kaso nalimutan ko, kaya after na lang sana. Buti ka nagpunta ka. Buti nagpunta ka po para hindi ko na siya ipopost. Sunod si Lynn, Nanay Pepa, and then si Lynn Kalakal. Ay, opo. Di nagkita yata tayo kanina sa live ni Tama ba? Sa live ni Macy? Tito Jun MTV, mega love shout out. Kabsat Tito Jun MTV. Nagpi-play ako, Kabsat Tito Jun MTV. Thank you so much. Nanay Pepa, ito na po.
Tito Jun MTV. "12 minutes, Nanay Pepay." May nagbigay ng libreng gulay kay Pepay. Ay, ang galing mo. Tuna Vlog, going out, fully watch na. Mas beautiful si Tuna Vlog. Tuna Vlog, sandali muna, dadagdagan ko yan na mamaya-maya konti. Ipag-play muna natin kayong lahat. And then, i-reshuffle ko po ang Ninja para sa mga latest uploads nyo. Yung Kalakal in your channel. Sinusulat ko kasi yung Ninja guys kung sino nagpe-play para pagpapalit-palitin ko mamaya. Uy, si Slim, may upcoming ka sa October 30. Bakasan natin mamaya. Play muna kita ng Gawing Malinamnam ang Puso ng Saging. Ay, na-play na pala ito. Ito na lang isa. Ito, Lakas ng Ulan. Ayan, pang Tamsak 43, si Slim, pag natapos ko. Effects ng earthquake kay Mel Family Vlog ay still playing. Susunod po si Aimilad. Sis Aimilad, in your channel na po. Aimilad TV. 2 months pa lang po ako. Ah, okay. Magbaba ka po ng channel link mo kung gusto mo, Kabsat. Jerry, para mga ano to, mga matagal ng vlogger ito. Mas matagal pa sa akin. Baka pwede kanilang bigyan ng banana. I-drop mo lang ang link mo. Opo. Tapos makipagkaibigan ka rin sa kanila paano. Para hindi malaglag yung banana na ididikit nila sa'yo, manood ka ng videos nila, maski manood ka dyan ng 3 minutes, 4 minutes. Panoorin mo yon hanggang dulo, tapos magbakas ka, and then saka mo mag-subscribe, bell all. Huwag ka munang mag-subscribe agad kasi may tendency na hindi yung kakapit. O, diba? Sasabihin mo, ang dami naman dumikit sa akin ngayong gabing to, pero bakit 5 lang nang nadagdag? Yung ganun katanungan na yan, pin natin. Ayan. Guys, si Kabsat Jerry, kung pwede natin siyang tulungan. Jerry, Kabsat, mga channel nila yan. Sunod si Music Kambal. Ayun. Nakipagkaibigan ka rin sa kanila, Aimilad, Dragon Scatter, Casino Games. Thank you so much, Kabsat. Makipagkaibigan ka rin sa kanila, pwede kang unang makikunet. Ayun, sunod na si Kabsat. Music. Musika ni Kambal. Andito na ako. Si Angel ang nagpi-play. Musika ni Kambal. Meron kang 80 subscriber. Ay, promote mo ba ito, Kabsat? O yung isa, si Sherilyn Vlog? Ah. So, ito, ang ipropromote mo yung isa, no? Musika ni Kambal.
Pwede din yan. Sige, itong 16 minutes kabsat. May 16 minutes video siya. Pampatulog the best love songs. Ayun. Pampatulog the best love songs. Next po si Jerry. And then si Tito Jun. Jerry, ito na. Papunta na ako sa channel mo. Maghanoy dash. Ayan, Jerry TV official pala ang ano mo, ang pangalan ng channel mo. Si Jerry pala may 1.04k subscribers. May okay na to, 1k. Ang palaguin mo na lang kabsat yung ano. May mga upcoming premiere ka. Palaguin mo yung watch hour na lang. Mas habang nakikipag-fishing ka, watch hour yung ano uunahin. Biyahe kami sa Santa Cruz, Manila. May bibilhin kami. Ayun. Jerry TV official. Playing na po sa Santa Cruz, Manila. This is 12 minutes. Fatuma Bira, I'm still in your 17 minutes. It's almost done. 1 minute more to complete the video. I still need to watch 1 minute more to complete the video of 17.55 minutes. This is Tamsak 24, Fatuma Bira. No skipping of ads, my friends. Melinda Madanlo, Dan Connect. Alright. Basta ano kabsat, Jerry, yung sinabi ko sa'yo, i-full watch mo. Mamili ka dun. Basta i-full watch mo lang sila. I-full watch mo lang. Kasi malalaglag din kasi ang ididikit mo sa kanila. Short video man yan o kaya long videos. I-full watch mo yun. Kaya pumili ka dyan ng ano, kaya mong panoorin. +1 banana ka. Jerry Mix official. Pampatulog sa musika, 3 minutes, mamaya ko na lang to bakasan. Ay Milad, naka 5 minutes ka na. The Effect of Earthquake, fully watch na siya. Mel Family Vlogs, video 2. Ay nalimutan ko na si ano. Tamsak 9, dito, Kabsat Evergreen. Ayun. Oo, okay, ganito kami natingman ano, kabsat. Pag nagpunta ka sa live namin, syempre hindi naman lang sapat yung shoutout mo yung YouTuber. Syempre, monetize man siya o hindi, naghahabol pa rin siya na revenue o kaya watch hour. Ito, Amazing Spectral Light, Evergreen, pang 46 na tamsak. May harang. Mahaba-haba ang harang mo, Evergreen. Fatuma Bira, ya. Thank you so much. Jerry Dan, ayan. May mga nagpo-connect na sa'yo. Kabsat, si Mel Family Vlog yan. Si Mel Family Vlog. Mel Family Vlog, kabsat Mel. Video 2 ka na po, kabsat. Natapos ko na yung 9.48 minutes mo. My niece wedding day, 7.55 minutes. Mel Family Vlogs. Kabsat Macy. Ang aga mo rin naman natapos.
Macy Mix Channel. Dali kabsat ta. Mag-free up muna tayo. Malapit na si Aimilad. Musika. Naka 5 minutes na. Biyahe kami. Si Jerry, naka 4 minutes na. Fatuma Bira, fully watch my friend. So, video 2. I'm giving you video 2. Musika, thank you so much. Basta i-message mo ako Musika. Para hindi na ako magpo-post. 6.19 minutes, Fatuma Bira, walking through the beautiful streets of Dubai. Earlier, I watched the 17.55 minutes walking through the stunning streets of Dubai. And now, I'm watching the walking through the beautiful streets of Dubai for Fatuma Bira. Thank you so much, 6 amazing friends. Guys, kung kinaantok kayo, okay lang to leave. Okay lang na mag-out kayo. Paalam lang kayo, ganun. Okay lang ako. I need to, kasi, kailangan natin mag-update guys kasi bumababa naman ang watch hour natin. Nakakalahati na ako dito sa musika ni Kambal. Tamsakan ko na +1 banana ito. Kabsat. Tamsak 15. Thank you so much po, musika ni Kambal. Hi Milad, malapit na po, nakakalahati na rin. Mel Family Vlog sa video 2 mo, tamsak 48, kabsat +1 banana also. Dito na tayo sa baba, Sexy Chinita. Sa video 2 mo ay fully watch na kabsat. Sige, Jerry, thank you so much. Salamat din sa pagpunta sa akin. Tatapusin ko yun kung ano man yung nilagay ko doon na winawatch. Tatapusin natin yun. +1 banana ka. Our 47th anniversary, Chinita Vlog, Chinita Kabsat. This is 9 minutes. Thank you so much po sa lahat na nandito. Musika, thank you so much. Musika ni Kambal, thank you so much. Maraming salamat. Sislin Kalakal, lakas ng ulan sa kapitbahay. Ay, lakas ng ulan din dito ay tamsak 46. Sis Chona Vlog, ipalit kita kay kay Jerry. Oscar Bertonel, sa car wash, fully watch na kabsat. Ay ading Oscar, fully watch na po tayo dito. Magkukuha ko ng video 2 mo. Parang puro replay ito, Oscar. Sige, ipalit ka muna si si Tito Jun muna. Balikan kita, Oscar. Ibang channel. Kasi pag si Kabsat, puro replay na ang ibang channel naman ang mag-play dapat. Tito Jun MTV, playing po ang iyong gala sa kainan at sinanglawan nyo. Namimiss ko yun, sinanglawan sa bigan. Thank you so much. May harang Tito Jun MTV, 15 seconds, 1 of 2. Ayan. Shella Esguera, Kabsat. Fully watch na tayo sa DIY, Monstera. Another video ka na po, Kabsat. Salamat po. 7 amazing friends, thank you so much. Naka 45 minutes tayo, guys. Naka 45 minutes na. Evergreen, amazing spectral light. Katatapos lang po ang harang. Ayun, naka na pala si Shella Esguera, naka live na siya.
Yeah, sexy Chinita, don't you worry, naka-play ka pa rin po. Ayan. Pinuntahan ko lang yung ano niyo. Kabsat Imelda Dumlao, another video na po. Update lang sa small farm ni Kabsat Imelda Dumlao. May harang Kabsat Imelda. Pangtamsak 16 pag natapos. Nanay Pepay, fully watch na Nanay Pepay. Pangalawang video. Thank you so much. Evergreen, nandito. May harang-harang kasi kaya mahaba-haba. Dito tayo sa 10 minutes ni Nanay Pepay. Ang bilis ng panahon. Pasko na talaga. Ayun. Christmas feels na si Nanay Pepay. Yun. Ito naman tayo sa taas mag-update. Mel TV Vlogs, fully watch na Kabsat. Sana Miss wedding anniversary. Si Macy. Macy, ikaw na ipapalit natin kay ano. Ito Macy. Going to your channel. Naka-play ka ng 49 minutes, Mel Family Vlog. Live na ito yun. 49 minutes. Sandali, Macy Mix Vlog. Maghanap tayo ng ipapalit. Ito. Macy Mix Vlog. Naka-live ka pala ito. Si Angelita na lang papuntahin ko sa'yo. Wednesday live 10:29. Ayun. Kala ko nagtapos ka na kanina. Kabsat Macy. Ay baka ako lang yung nawalan ng signal kasi umiikot-ikot na kanina. Musika ni Kambal, ayan, naka 14 minutes na Kabsat, magdikit na ako. Malapit na matapos, 2 minutes na lang po. Bell all na tayo. Ayun. Musika ni Kambal. Biyahe kami sa Santa Cruz, fully watch na, Jerry. Dikit natin. Okay, si Chona Vlog naman ito. Chona Vlog. Chona Vlog 19. Thank you so much.
49 minutes yun, Kabsat Mel family. 49 minutes playing. Mahaba-haba yun, Kabsat. Bakasan ko na tong mga upcoming mo. Kabsat, Chona. Ito December ang haba. Tagal pa, December 3. Macy Mix Vlog, nandyan lamang po. Naka-BG-BG lang yan si Angelita. Maraming salamat, 9 amazing friends. Chona Vlog 19, ito. Kabsat, okay. Okay, pangalawang upcoming, February 2026. So, tamsak 2. Okay, dito na tayo sa ibang luto string beans. Chona Vlog 19. Chona Vlog. Yun, may harang na Chona Vlog. Pang tamsak 16 pag natapos. Walking through the beautiful streets of Dubai. Fully watched. This is tamsak 92. My friend Fatuma Bira. This is the second video. May harang ulit sa midroll harang, Kabsat Evergreen, kaya nandyan pa rin sa video na yan. Nakamute na lang, Kabsat, para hindi tayo mapalo. Fatuma Bira going to the third video. Hello, Idol Oscar. Dali, Idol Oscar. Si Kabsat kasi ang napunta sa'yo eh. Si Kabsat Jamie, old na yun. Lagi na yun nanonood ng video mo. Sa cellphone na lang ako manood sa iyo para yung shorts. Mahirap kasi manood sa laptop ang shorts. Hindi siya bakas-bakas. Fatuma Bira. Oh no, I already watched that. Fatuma Bira, another video, 11.47. Fresh fish recipe, quick, healthy, and delicious meal. Ibang luto naman, tamsak 16. Chona Adventure na vlog. Pampatulog ng music ni sa 16 minutes, Kabsat, musika ni Kambal. Fully watch na, Kabsat. Musika ni Kambal. Fully watch na po. Hi, Kamemo Fam! Good evening! Ading Oscar, ito ba yung si PTV? Yung pinasok mo? Yan ba? Kamemo, good evening! Para sana, mag-ask tayo ng pabor sa kanila na ibigyan ka lang ng maski banana. Yan ba ang PTV? Kabsat Sheila ay paying din pati si ayan po sa nakapin guys. Tito. Kamemo, sandali lamang Kamemo. Video 2, 16 minutes. Pagka Rausa Medley, Waray, Chat 2025, #entertainment para kay musika ni Kambal. Ito muna si
Kamemo, ibalik natin. Ay, Kamemo fam. Sana hindi pa to napanood ng Angel na to. Kamemo fam yung latest mo. Hello, Musika. Ayan, main channel niya yan, Idol Memo. Pinapalago niya, second channel niya. Si Musikan ni Kambal. Kung hindi mo pa friend, pwede pong makipag-friend. Nakaka-inlove na love songs ni Kamemo ay playing, latest. May harang Kamemo, ay replay na pala ito. Kaya mo na. May harang Kamemo, sayang kasi nung harang pag tinigil ko yan, 15 seconds unang harang. Mel Family Vlogs, 25 minutes, ay, Kamsak 26, naka 8 minutes na sa 49 na minutes na live. Sexy Chinita, our 47th JIL, Luneta, Rizal Park Worldwide. Ay, natapos na. Thank you so much. $13 minutes, Sexy Chinita, pauwi na si Chinita. Lin Kalakal, nandyan ka pa ba? Ito yung iba isasalpak ko sa iyo, Idol Oscar, Ading Oscar. Pag natapos ko ni Lin. Kasi ito yung bagong ninja eh. Sigurado hindi pa ito napapanood lahat ng videos mo. Malapit na. 4 minutes na lang, matatapos na si Kabsat Lin. Tito Jun MTV. Natapos na yung sinanglawan. Another video Kabsat na hindi na ako nakabakas kay Tito Jun MTV. Kamsak 37. $14 minutes na ito, Tito Jun MTV. Pangit naman kasi Oscar pag replay na lang. Dapat mas maganda ibang video. Kabsat Imelda Dumlao, natapos na ko na po ang harang. Hopefully, Tamsak 16 na Kabsat. Thank you po sa lahat. Ayun. Pasok niya daw ang main channel niya, hindi pala main channel ni Mark, kasi ang pangalan ni kami mo Mark. Pinas lang meron nito, Kabsat Imelda. Thank you so much. Okay, tapos na ito Evergreen. Another video naman Evergreen. Hanap tayo dito. 13 minutes, part 2 Singapore Evergreen. May harang Evergreen, part 2 Singapore, 30 minutes. Ayan, may harang. May harang din, Kabsat Imelda Dumlao, Pinas lang meron. Sexy Chinita, 3 minutes pa lang. Malapit na si Lin. Oscar. Ayan, may harang lang. Tapusin lang natin yung harang niya. Nanay Pepay. Fully watch na ito, Nanay.
Another video. So, na-vlog kami mo. Dali lang ha. Ay. Dali Oscar, may harang ulit siya. 2 of 2. Yan, fully watch na. Lin Kalakal. Si Oscar ito. Sana hindi pa siya naka-live stream. Ito. Kasi kung naka-live stream, ibang ninja. Pang videos niya kasi ito. Ayan. Dito tayo, Oscar, 32 minutes na video mo. Green Paradise, pang 13 tamsak ni Miss Beautiful. Thank you so much. Sexy Chinita, ayan. Naka 4 minutes na kabsat. Sa pauwi na si Sexy Chinita. Ano to? 13 minutes. 13.35 minutes. Tamsak 25. 35. Ito dyan ng TV, nakakalahati na po. Kabsat Imelda, mahaba ang harang kabsat. 2 of 2 is 3.25 minutes. 3.25 minutes ang harang mo dito sa Pinas lang meron. Imelda Dumlao, kabsat. Mel Family. Sa 49 minutes mo kabsat, naka 10 minutes na po. So, 39, ano na lang, 39 na lang minutes. Nakaka-inlove ng music ni kami mo. Baka tapos na ito. May harang, evergreen. Ay, hindi na. Tapos na yung harang mo. Nandito ka na sa main mo. Main video. +1 si She. Ayun. Gary's Music. Good evening, Sir Gary's Music. Gary's Music. Hala, nagang na si kami mo. Dali lang nga, Sir Gary. Ulitin na lang natin kami mo. Tumigil na yung nakaka-inlove. Gary's Music, ito na po. Thank you so much, Sir Gary. Gary's Music pala, Gary's. Gars Music, going to your channel now. Gars. Ayun. Thank you so much. Gars Music, dito na tayo. Playing na, Oscar, 32 minutes yun. Si Miss Beautiful ang playlist mo. Alright. Dito tayo sa 1 hour mo. Gary's Kitchen. Gary's Music.
1 hour and 10 minutes. Yan, may harang. Gars Music. Imelda Dumlao, tapos na po ang harang. So, malapit na po matapos, kabsat. Dan, Emmanuel. Oscar, nag-connect na daw sa iyo si musika ni Kambal. Kabsa, ading Oscar. Nag-connect na daw sa iyo si musika ni Kambal, ading Oscar. Thank you so much, Kamemo and Chinita. Maraming salamat po. Tamsak 14 ito, Evergreen Channel. Yan, may midroll harang ulit. Tambay lang, kabsat, habang nagsusulat. Thank you so much, kabsat. Chinita, nagpe-play lang din po ako sa'yo. 10 minutes na nakalipas. Binabalik-balikan ko lang yung mga videos nyo, kagaya kasi kay Kamemo, tumigil. Ulitin ko to, Kamemo. Ayan, Kamemo, may harang ulit nung nireplay ko. 1.32 minutes ang harang niya. 1.32 minutes para kay Kamemo. Musika, pagka Rau sa medley, Waray Cha-Cha. 16 minutes ito, kabsat. Naka 11 minutes na ako. So, tamsak 18 na po. Kabsat musika ni Kambal. Ibang luto ng string beans para kay Chona Vlog 19. Thank you so much, everyone. 7 amazing friends. Thank you so much. Nakakalahati na. Kabsat Evergreen. Thank you so much. Thank you so much, Gars Music. Mahaba-haba yung sa'yo, kabsat. Ano yun? 1 hour and 10 minutes. Mamaya ko na lang bakasan pag malapit na. Pag nasa kalahati na. Fully watch na tayo sa string beans ni Chona Vlog 19. Thank you so much. Nakakaantok na. 9:30 pa lang. 1 hour pa ako, guys. Ibig sabihin 10:30. Bukas daw, guys, walang pasok. Ay, half day pala. Half day ang offices, tsaka offices, schools. Half day daw. Hanggang 12 lang. For the first time, I do hair color. Chona Vlog, for the first time, I do hair color. Playing with ads tayo. 1 of 2 is 30 seconds. Chona Vlog 19. How to cook? Are you still there, Fatuma Bira? Dan, musika ni Kambal, Bell Watch. Alright. Are you still there, Fatuma Bira? I'm playing your how to cook matoke, beans 2. Tamsak 68.
Idol Oscar, sabi mo sa akin kung ano, babakas, magla-live ka na. Pasok mo kaya, Oscar, si Emmanuel. Mababait naman ng mga bagong friends natin si Musika. Baka hindi mo pa, baka bigyan ka pa ni Gar's Music ng banana. Ang mga kapatid, si Oscar kasi may na-dissolve yung isang pinapalago niyang channel. At nag-create siya ulit ng pangalawa kasi monetize na po yung isa. Ito pala. Ayan na. Hindi yata ito eh. Ito ba yun? Dan watching, Chinita, yun. Yung mababait itong mga bagong friends natin, guys. Kamemo, sandali Kamemo. Talaga kinuha niya yung music ni Kamemo. Oo, sa'yo pa rin ito. May harang na 1 minute and 32 seconds. Another mid-roll harang, Kabsat Evergreen, 2 minutes and 30 seconds. 2.30 seconds. Ayun, magdikitan kayo. At Gar's Music. Supportive naman si Oscar eh. Ating Oscar, yung ito ba yon yung bagong channel mo? Hindi na kasi nagpapakita yung name channel eh. Ano na lang, yung ganyan, at. Siyempre kung hindi natin memorize, hindi natin kilala. Ayan! Guys, ito ang babying channel ni Ading Oscar. Baka pwede natin siyang bigyan ng, idikit na lang natin yung ating mga main o kaya bigyan natin ng banana. Didikit din po siya. Legit din yan mga bunso namin sa Team Money. Legit din siya sumuporta. Si Oscar. Sana kung maka 100 siya, kaya 1K, the better. Maka 1K siya para diretsong public ang kanyang live stream. Kamemo fam, sandali. Pinalitan ko yung Musika ni Kambal, tapos na po. Pangatlong video mo na po. Ay, live ka na. Si Oscar, sandali. Dali, Oscar. Yung piniplay ko na lang sa'yo ang pumunta sa'yo. Pangatlong video na to, pangalan. Musika ni Kambal, 15 minutes. Inano ni Kuan Chacha Medley Waray Waray 2025. Kamemo in your channel ulit. Nung natapos kasi mag-play Kamemo, naghang nung naka-red naman na siya. Ayun Kamemo, dito tayo sa second video mo, non-stop OPM love songs, disco remix, at ragatak battle mix. So, na vlog 19, ito. Ayan, nandyan. Dito tayo sa baba magtingin. Sexy Chinita, ang iyong pauwi na si Sexy Chinita ay fully watch na kabsat. So, another video na. Tingin tayo ng mahaba ulit. Dito tayo sa after school sked. Bumili si Chinita after school sked. 13.21 minutes Chinita. Oscar, playing pa kasi itong 32 minutes mo. Oscar, tapusin ko lang yung 32 minutes mo ha. Naka 14 minutes na, sayang pag
Pag putulin natin to, hindi to replay eh. Pinapanood niya. Tito Jun MTV, pangalawang video na siya. Tamsak 50. Pangatlo pala. May si Mix Vlog, nandyan lang po ako sa channel mo. Tapusin ko lang, Oscar ha. Done watching, brother Kamemo. Thank you so much. Don't you worry, Sir Garus. Naka-safety ka na. Nandito kasi sa nakahuli ka. Bandang dulo. Ten minutes na ang nakalipas, guys. Dito sa Sonata Ilocan 1. Uy! Sonata Ilocan 1. Playing para kaya no. 10 minutes na po ang nakalipas. Ito. Ayan yung piniplay ko. Sir guys. Sonata Ilocan 1. Thank you so much everyone. 10 amazing friends. Thank you so much. Mahaba-haba pa tayo. 50 minutes pa. Kabsat Imelda, dito tayo sa ginisang kangkong. Another harang, Kabsat, evergreen. Ang haba ng harang. Evergreen. Thank you so much, musika. Sir Gary, still playing ka po doon. Mahaba-haba pa yun. 11 minutes na siguro yun natapos. May harang, Kabsat. Si kay Imelda Dumlaw kasi mga kapatid, may sila ang videos niya, 10 minutes, o kaya yung, usually yung piniplay ko, wala pang 5 minutes. Another ads, Kabsat, Imelda Dumlaw. May si Mix Vlog, nandyan lamang po. Punta ako sa Pasay para kay Tito Jun MTV. Oscar Bertonel, ayan, malapit na. 17 minutes na, Oscar. Out of 32. Sexy Chinita, naka 4 minutes na dito sa after school sked. Okay. Naka-play ka rin, Idol Kamemo. Thank you so much, Idol Kamemo. Dito tayo sa first time I do hair color. Tamsak 22 na. Chona Vlog. How to cook matoke. Almost done. 40 seconds more. Thank you so much. 7 amazing friends. Thank you so much. O, malapit na, evergreen. Mahaba-haba ang harang nito. Multiple. Every 5 minutes yata. Thank you so much, everyone. Musika ni Kambal. Naka 6 minutes na dito sa inano ni Kwan. Chacha. Waray-waray. Tamsak 14.
Non-stop ni Kamemo. Ayun Kamemo, may harang on again sa video mo. 15 seconds, 2 of 2. Kaya nakamute. 2 of 2 ang harang. Live update ni Mel Family Vlog Kabsat sa 49.55 minutes ay check natin. Kung ilang minutes na ang nakalipas. Thank you so much everyone. Ayun, 15 minutes pa lang. Volume nga natin. Nakamute kasi. Idol Memo still nasa harang. 2 of 2, 15 minutes, seconds. Thank you so much Sis Chinita. Ayun. Ayun, bibira na yung mga isda ni Kamemo. Non-stop OPM love songs, disco remix. Tapos na ang mahabang pre-roll harang ni Kamemo. Tang 40 tamsak pag natapos ko. Musika ni Kambal, malapit na rin. Naka 8 minutes na out of 15 minutes. Fully watch na si Chona Vlog 19. Ayan. Evergreen, ikaw to. Bye. Ayan, tapos na. Pero sandali, baka magharang siya. Baka magharang. Oh, okay. Ayan, yun na yung music niya Kamemo. Thank you so much, 7 amazing friends who are here with me. Another play para kay Chona Vlog. Ibang channel ang mag-play ng mo, Chona Vlog. Ang latest video mong Going Out with Minnie. Kasi kahapon lang to na upload eh. May 21 views tsaka 19 na thumbs up. Playing ulit. How to cook matoke? Patu Mabira, are you still there? Sayawan na yung mga isda ni Kamemo. Sumasayaw na. Oh, may harang ulit sa post-roll harang mo. Evergreen. Mahaba-habang harangan yan si Evergreen. Dan Gars Music. Hi! Yazar, good evening, Yazar. Mega love shout out to you, Yazar. Good evening to you. You can make friends with my friends here. Gars Music, done watching. Alright, thank you so much, Kabsat. Musika ni Kambal. Hala. Kung ano naman yung napindot. Dali. Oscar dito sa Green Paradise. 23 minutes na. So, saglit na lang, Oscar. 19 minutes na lang. Matatapos na natin yan. Ano yung nangyari dito sa Microsoft? Yan, bumalik na. Ayan, bumalik na ang ano. Patu Mabira, thank you so much. 19 minutes already para sa 1 hour and 14 minutes ni Sir Gars Music. Thank you so much, Patu Mabira, for staying with me.
Imelda Dumlao, Tamsak 13, fully watch. Evergreen, oo nga. Ang haba-haba ng harang mo. The beautiful view. Oh, ayan. Tapos na evergreens. Tumalon na sa isang video mo. The beautiful view of the sail at 44th floor, Marina. Ayan. Ilang minutes to? 13 minutes and 40 seconds. Ang dami mong harang doon. Yung pinanood ko na yun. Every 5 minutes yata. Kaya tuloy ang tagal matapos. Patumabira, another angel will play your video. Just a moment. I will switch to another angel. Another angel will play your video. Wala naman na yata si Tito June. Binaba na kita, Tito June. Naka 4 videos ka po sa akin. Walk through the stunning streets. Another angel is playing your latest video, Fatuma Bira. Walk through the stunning streets of Dubai. That is the title of your video. This is 17.55 minutes. Para hindi ako balik ng balik na tinitingnan. Okay, Oscar, 26 minutes na po ang nakalipas. Sexy Chinita sa iyong after ng school sked. Bumili si Chinita. Uy. 12 minutes nang nakalipas, kabsat. 1 minute more to go. Tamsak 26. Thank you. You're welcome, kabsat. Tuwan-tuwa yung mga isda ni Kamemo. Ito yung mga angelfish, ano, Kamemo? O goldfish pa rin ito. May itim. Ay, alam ko na. Ano nga ba? Black Molly. Tama ba? Ito yung mga Black Molly mo. Non-stop OPM love songs. Ito yung ano, sumasayaw. Tamsak 40 Idol Memo. Welcome everyone. Malapit na rin ako matapos. Gary's music, Sir Gary's. Pagka mag-end na ako at hindi ko pa tapos i-play, i-fully watch ko yan, Sir Gary's. Thank you so much. Huwag po mag-alala. Lahat po ng ipiniplay ko, i-fully watch natin yan. Kasi baka mag-end na ako hindi pa tapos dahil mahigit 1 hour yan. Hindi pa counted yung mga ads. Mahaba-haba rin ang ads niya. Tamsak 14, Idol Memo. Baka may hindi ako nakita, guys. Sandali, mag-backread lang ako habang nagpi-play. Musika, okay. Na-play ko na. Si Chinita, okay. Kamemo, Chona, 19. Imelda Dumlao, alright. Playing. Girls Music. Okay. Okay. Okay na yan. Kamemo, okay. Musika. Baka may nakalimutan ako, kabsat. Sandali lamang po at i-try natin na mag-backread. Wala kasi akong monitor, guys. Ito lang, chat box. Dito June MTV, okay na yan. 4 na. Mahahaba. Si Adi lang pala. Si Adi, hindi ko pa na-play. Hindi ko pinipin si Adi kasi nagla-live siya na hindi ko hindi niya sinasabi.
Puntahan ko na lang si Henny Penny. Ay, Milad, tapos na. Ayan, lahat na po, napuntahan ko na. Si Henny Penny na lang. Si Adi. Oo nga, Sir Gary, sinabi ko na kasi, hindi kasi guys, mayroon akong pinapanood kanina na, kasi nakikipag-watch to watch ako doon. Kasi pinopromote ko nga yung premiere ko kanina eh. May pinasukan akong live streaming. Nakiki-watch to watch ako. Ang pinanood ko doon 4 minutes para mabilis nga. Tapos nandun pa lang kami sa 2 minutes, may nag-pop up na full watch, sabi na niya yung yung comment. Ibig sabihin, nagsisinungaling siya. Nagsisinungaling siya, sasabihin niya full watch. Natapos ko na musika ni Kambal, ang yung tatlong makakaba, so 46. Chona, dan ko na. Oh, babait yan si Chona. Si Chona Vlog 19. Oscar, sandali na lang ha. Tapusin lang. Masakit ang loob ko pag hindi ko tinapos. 2 minutes na lang. Oh, +1 banana ka din. Kay Miss, di ko pala naidikit si Miss Beautiful sa'yo. Practicing ko ng dikitan si Shirley. Tapos ko na musika ni Kambala. Mag-play na ako kay musika ni Kambal. Mag-play na ako kay Sherlyn. Dali guys. Tingnan ko kung anong piniplay ni kanina bago ako mag-live ni Miss Beautiful. So, si Miss Beautiful na lang sila. Oo nga. Evergreen. Tamsak 17. Basta ang nagpi-play sa'yo Evergreen, si aking second channel. Kabsat Melda, good evening. Naka-play dit pa rin po, Kabsat Melda. Lahat naman po, Kabsat, na bakas ang post. Kaya hindi ko na siya pipicturein, Kabsat. Mamaya na lang ulit yung hindi nakakabakas na channel. Yun lang ang pinipicture ko guys pag hindi nakakabakas na channel. Toge. Oh, ang haba ng harang nito, Kabsat. Child. Yan, fully watch na, Oscar. Punta na ako sa iyong live streaming. Good evening, sis. Mel Family Vlogs, yes. Hindi ko pa natapos, Kabsat, yung 49 minutes. Mandali, isalang ko lang si Oscar. Isalang ko lang yung pinangakuan ko kanina. Sherilyn. Vlog. Shemix Vlog, ito na ang iyong reward. Yung reward na mamaya. Ay, saglit lang naman pala ang mo. Kala ko 11 hours. Shemix Vlog, ito na po ang iyong perks kanina sa premiere. Kasi napanood ko na yung 3 videos mo, 46 minutes yun. Doon sa Kabsat, doon sa yung musika ni Kambal. 3 lang tong nandito kasi.
Oscar, ito na. Going to your channel na. Opo, kabsat. Di bale, itatapusin natin yan. Mel Family. Yan, naka 28 minutes na Mel Family Vlogs. Pang Tamsak 26 to. Ongoing play pa po hanggang ma-fully watch yan. Mel Family Vlog. Yan. Non-stop OPM ni Kamemo ay fully watch. Kamemo, fully watch na to. Another video. Binubuksan ko na yung channel mo, Oscar. Binubuksan na. On the way na pala. Maraming salamat everyone. 7 amazing friends. Thank you so much. Macy Mix Vlog. Nandyan lang si Star. Ang aking pinakamamahal na si Star Madayag. Alam mo, Star Madayag, aso namin yun. Namatay siya last week kasi old age. Pinaampon sa amin ng kapatid ko galing Baguio. Ang laking aso. As in, malaki siya. Pag tumangkad, pag tumayo hanggang dito ko siya. 5 flat ako. Hanggang dito siya. Dali, Idol Memo, bakit nagre-replay na lang siya? Dito tayo sa disco remix ni Kamemo. Ten minutes Kamemo. Oscar, ito na. Going to your channel. Mamaya na lang ako pumunta sa'yo. Good night na kabsat. Salamat sa pag-play. Sige. Thank you so much, kabsat Sexy Chinita. May God bless you and your family. And good night po, kabsat. And also, may God bless your channel. I hope it will continue to grow and grow and grow. Thank you so much. Favorite ka ni Lolo, Evergreen? Puro kaharang. Ang bagal tuloy ng video mo. Parang harang ng harang-harang. Pero hindi ko yan tinatanggal. Ay, hindi ko ini-skip Evergreen. Idol Ben Ipo, mamaya ako pumunta sa'yo. Magdamag ka naman, di ba? Ito, pagkatapos kay play si Chinita. Ang galing-galing nga Blooming ka kasi, kabsat. Paborito ka ni Paborito ka ni... Oo nga. Nakakailan na si Chona Vlog. Nakakailan na. Tapos ikaw, kabsat, konti pa lang. Bilangin mo na lang yung magpa-pop up sa notification mo. Yun. Na-play ko ngayon. Si Mr. ang nag-play. Sige po, thank you so much po, Sexy. Kita-kita. Hindi ka ba ngayon? Mag-silent LS? Nakakailan na si Chona Vlog 19. Pero may pinanood ako dati kay Chona Vlog 19 na ads niya. Mahaba din. Ito nga, si Mini nga gusto kong panoorin. Today, a new chef from Indonesia teaches us how to cook sambal. Sambal. Indonesian food, sambal. Live ako kanina, walang tao, 35 minutes, 100 plus views.
nakaano ka, 100 views, marami na ring ads yun. Ang na-observe ko kasi, kabsat ever 100 views pataas, mas mahaba yung, mas maraming, o kaya multiple ang ads niya, tsaka may tendency pang mas mahaba. Kaya yung mga team ni staff ko, bakit? Ha? 100 plus ang views? Di mo yun. Kagaya, gayon ang ginagawa ko sa team money namin. Yung maraming views. Yung play ko pagka live. Kasi live yun eh. Bibihira naman ang nanonood ng live streaming na replay. Kung hindi mo kakilala yun, kung ganun kahaba. Yun ang pinapanood ko. Pero pagka videos naman, inuuna ko yung mga latest nila. Tsaka less views para umangat. Yun. Kabsat, Mel family, maraming salamat din Kabsat. Still playing pa po. Ano na lang mga kapatid, 1 hour and 40 minutes na kasi ako. So 25 minutes na lang. Mag-end na po ang live stream na ito kasi I need to get rested. I need to get a rest also. Bukas na lang ulit, agahan ko after lunch. Ano kasi? Ano daw bukas? Ay naku Lord, baka silent. Nag-declare ang provincial government of Abra. Half day daw ang pasok in all offices, government or private. Plus, pati klase daw in all levels, half day. Ginawa pang half day, di na lang full day. Tapos sa Friday, wala daw pasok. Pero pupunta naman ako sa sementeryo. Mag-check kung kung may naglinis ba. Kung wala, di magpapalinis tayo. Kamemo pa, ayun, umiindak pa rin yung mga O, di ba? May ads na rin si Chona Vlog 19. Today, siya from Indonesia. 3.25 minutes, Kabsat Chona. Ayan, fully watch na evergreen. Another video na lang. Habol tayo bago ako mag-end. Para maka 1 hour kayo. O, di ba? Sabi ko sa inyo, 1 hour. O, nakakailang videos ka na. Ito, An Adventure at Changji. Jurassic Mile. Ito na yun, mahabang harang ulit. Jurassic Mile. Ito na rin, ito rin yun yung multiple harang mo. Evergreen, 13 minutes yan. May tamsak na 23. May views na 697. Playing. Abangan natin yung kanyang mahaba-habang arang. Thank you so much din po, Kabsat Mel Family Vlog. Thank you so much. Ito, playing with ads tayo dito Kabsat Chona Vlog mahaba, 3.25. Oscar Bertonel, nandyan po ako sa iyong live stream. Tsaka Macy Mix Vlog, nandyan pa rin po si Star Madayag. Thank you so much Kabsat. Baka inaantok na kayo guys, okay lang. At least nasamahan nyo ako ng hours. Malaking bagay na po para sa akin yan. Baka inaantok na kayo guys. Okay lang po na iwan niyo po ako. Pero lahat po ng sinalang ko dyan, fully watch natin. Yan, matatapos na ang harang mo na 3.25 minutes. Chona Vlog 19. Thank you so much po. Ayan, sabi ko sa iyo, may harang na agad. After 2 minutes pa lang may harang na evergreen. Ang susosyal pa ng mga harang mo. Uy. We've got it all for you. We've got it all for you. Ayun, harang niya.
yung piniplay ko dito sa baba. Walk through the stunning streets of Dubai. Playing pa rin po kay Fatuma Bira. Still playing ha, Fatuma Bira. I did not forget you. Yeah. Natapos na pala. Yung Fatuma Bira. Another video, Fatuma Bira. Natapos na pala yun. 17 minutes na. Ibig sabihin, nagtagal ako na nagdadaldal. Thank you so much, Kabsat. Baka inaantok ka na. Okay lang po na you can also have a rest. Late kasi ako nagsimula, Kabsat. Usually, nagsisimula ako ng 6 o'clock or 7 o'clock yun. Nag-premiere kasi ako. Walking through the beautiful streets of Dubai. Fatuma Bira is playing another channel, playing that video. Pagkatid sa Junaki sa school, Chinita, Tamsak 5. Ayun, more than 1 hour na rin naman si Chinita vlog. Guys, naka 41 minutes na po ako. Malapit na. Sir Gars. Baka magkasabay pa tayong matapos. Naka 41 minutes na. Sir Gars, music. Kabsat Imelda Dumlaw, Tauge at Harina equals pagkain. Tapos na po. 1 PM live tomorrow. Bakas at Tamsak po. Salamat po, Melinda. Alright. Edgar Sky, please. Pagka may nagbakas din po sa'yo, please pakibalikan po kasi syempre po, kailangan din ng mga bisita natin ng balik-balik. Or give and take, ganun. Oishi Mongo. Thank you so much, Kamemo. Pinoy Disco Remix. Nakigtutak ka dyan. Kakagulat ka naman, Shopee. Matagal na kasi ako hindi nag-Shopee. Nagpaparamdam ka na naman. Idol Memo, para sa members. Iba yung play ko sa members perks. Bakas-bakas na lang ako. Idol ka, Memo. Para sa membership perks mo. Napagod ako sa kakangaw-ngaw. Di bale, saglit na lang ako guys. 15 minutes. 15 minutes. Jurassic Mall still nandito. Opo, 15 minutes. Gusto ko na matapos. So, na vlog 19. New chef from Indonesia ay nakakalahati na. Mahaba-habang harang nito ni Kabsat. Wala, tapos na siguro si Pameme. Dali lamang guys I-chat ko na yung ang nandito kasi sa Microsoft si Mel Family Vlog, si Kamemo, si Oscar, si Chona. Nalimutan ko na yung isa na nandito. 4 kayo, 5 kayo nandyan. Dali guys Nagulobat na pala.
Napuyat na kayo guys. 15 minutes pa kasi ako para 2 hours. Kasi holiday, baka hindi tayo makapag-live stream. Natatawa si ano. Bakasan ko na, naka 8 minutes na. Evergreen, Tamsak 24. Uy, another harang oh, tagmo oh. Another harang. Ilang minutes yan? 3 minutes? 3.39 minutes ang harang. Evergreen. Ayan, malapit na rin sa'yo, Mel Family Vlog. Thank you so much, Mel Family Vlog, sa 49 minutes mo. Naka 40 minutes na po ako, kabsat. Kabsat Mel Family Vlog, 9 minutes more. Thank you so much. 12 minutes na lang ang live stream na ito. At magtatapos na po. At least na-share ko yung ano, yung time ko sa inyo. Ayan, kabsat, 9 minutes na lang kabsat. Tama-tama magtatapos ako. Idol Memo, ang haba ng harang mo. Idol Memo, 10 minutes and 37 seconds. Picturein natin. Send ko sa'yo. Ito yung pinakamahabang harang na na-play ko ngayong araw na to. Ilang pangit na ng camera niya. Ayan, Idol Memo. Tao. Ayan. Pinoy Disco Remix featuring Elias. Ayan, no? 10.37 minutes. Pagtyagaan muna natin yan na panoorin. Di ko muna mute ko muna ka Memo. Kasi ano, English pa naman to. Kabsat Melda, thank you so much. Mongo Aishi, tapos na. Hindi ko na yun nabakasan, kabsat. Si Mongo Aishi mo, ayaw mo na. Na-fully watch ko naman na siya. Ito, naka-red na siya, kabsat. Naka-red na. Ito tuloy ang ani, kahit walang na-ani. Uy. Macy, kabsat. Ray. Kabsat Macy, nandyan lang ha. Si Star, nagdadaldal kasi ako, kabsat. Kaya ano, hindi ako naka-emoji. Nandyan pa rin, kabsat, itong si Star Madayag na ang aming the only girl na aso. The only girl na aso yan eh. Parang may breed, malaking aso. Kaso sa katandaan niya, wala na. Rest in peace na siya. Dati, takaw-takaw nun eh. Matakaw. Yung isang planggana, yung 1 kilo na rice, kaya niyang ubusin yun. Pag niluto.
Gary's music. Naka 50 minutes na, Sir Gary's music. So, 24 minutes more. Gary's music. May harang kabsat. Imelda, tuloy ang ani kahit walang naani. Tamsak 21 ito. May harang. Daming biyaya ni kabsat. 41 seconds, 2 of 2 harang, another harang, kabsat Imelda Dumlao, 2 of 2. Hello, Sis Macy. Doon kita nakilala kay Sis Macy. No, kanina nakikipag-watch to watch ako kay Sis Macy. Doon sa mga bisita niya. Yun ang sinasabi ko sa iyo. May ano na, 2 minutes pa lang yung video niya out of 4 minutes doon sa pinapanood ko doon. May nag-pop up na full watch. Sabi ko, paano niya na full watch yun? 2 minutes pa lang. Idol Oscar, nandyan din po Adding Oscar. Nandyan pa rin po si Angel. Shemix Vlog, Shemix Vlog. Sherilyn Vlog, nandito na ako sa iyo. Ito na yung perks mo. Latest live video. Piniplay ko na po. Sexy Chinita, kabsat. Ano kaya piniplay ni Miss Jamie kanina? Hindi. Si Tropa. Hindi pa tapos yun. Fully watch na. 15 kanumot. Aga po Gilibiati 15. Susumang po ti Pilipinas. Got 18 nga ta. 17. Rosary time na. Sige, kabsat. Take care, kabsat. Evergreen. Good night. God bless you and your sweetheart. Di ba? Na-remember ko pa yung pinapanood kong video mo, yung vlog mo. And I wish also that your channel will grow as well. Thank you. Ha? Bayag pa yun. Excited daw sila. Darating ng kanilang ama. Thank you so much, kabsat. Tatapusin ko yun. Ito, may mga harang-harang pa eh. Ayan mo na lang dyan muna. Mamaya pa ako mag-play sa mga ka-teammate ko. Pagkatapos na ng live stream. Puntang ko na si Alan pumarada. Baka umiiyak na yun. Walang tao. Like, kortina mo. Regalo yan ni Bianang ko. Yan, ito. Ewan ko, pinagawa niya siguro. Bakit fit sa ano ko? Pinagawa niya yan siguro. Ni Mother Tiger, binigay niya. Mother Tiger kako kasi dati, maano siya. Stricto dahil teacher yun. Ngayon tumatanda na, medyo maluwag-luwag na.
Ito na ang magtatambay kay Alan Pumarada. Kabsat Macy, still in your live stream. Kabsat Nelda, tuloy ang ani. Katatapos lang po ang mid-roll harang. Na kabsat? Naka 2 minutes na. Gars, music. Sonata tika Ilocan yan. Ayun, maganda. Kaso lang, kabsat, ay Sir Gars, sa Facebook, may nag-patent, nag-copyright ang yung mga bugros. Yung mga paborito pa naman ako doon na kanta. May copyrighted. Hindi naman nila original song yun eh. Bakit nila pinaka-copyright? 55 minutes na, Sir Gary. 55 minutes na. Yes, Fatuma Bira, I'm still playing. Explore Dubai's chilling park at night, relaxing night walk and city lights. This is 17 minutes, Fatuma Bira. Thank you so much, Fatuma Bira. Thank you so much, everyone. Wala. Idol Nemo, another video na po. Nagdire-diretso na pala yung live, yung video ni Kamemo. Ayan, mga kapatid, 5 minutes na lang po. Mag-end na po si live stream ni Miss Jamie Baliena channel. In 5 minutes, Fatuma Bira, I'm going to end the live stream. But, however, your video that is being played will be fully watched. Don't you worry. I will fully watch the video. Even though I'm going to end the live stream. Another video ni Kamemo, 20 minutes. Thank you so much, 7 amazing friends. Oscar is still here in your channel. Nagsasalita ba si Oscar? Oo nga, nagsasalita. Parang pagod na pagod si Oscar. Kabsat Nelda, thank you so much, Kabsat. Playing pa rin po. One minute na lang. Ayan. Nag-full watch na pala. Thank you so much. Johnny! Ay, pretzel body. Good evening to you. I'm about to end the live stream, Pretzel Body, in 2 minutes. I'm happy you're still here. I'm happy you came. Kabsat Imelda, there is harang. Oh, tuloy. 1 minute. In your lubog. Lugi, pero kailangan magpatuloy. Oh, diba? Adya. How's your channel going? Yeah, I already have the first pay after 11 months. I already have the first pay after 11 months, my friend Pretzel Body, because the threshold is $100.
before YouTube will pay you, will give you the, the dollar, you will have to accumulate a total of $100. So in 11 months, I accumulated that $100 in 11 months, my friend Pretzel. Yeah. That is my first pay. Last October 2022. Yeah. That was my first pay. $100 in 11 months. Diba? Salamat na Kamemo sa pag-member nyo sa akin. Nakatulong din yun. Kapsat Memo. Thank you so much, Idol Memo. Thank you so much, Pretzel Body. I'm going to your channel in just a moment, but after my live stream na, because after my live stream na, because I'm going to end na kay JP. Johnny Pretzel Body. Thank you so much, my friend Aksha family. I'm going to end my live stream, Aksha family, in a minute, 2 minutes. Aksha family, thank you so much. I will change my ball pen. I'm going to play your video, Aksha family, outside my live stream already, because I'm going to end in 2 minutes. Aksha family. Oh, this one already. Dali. I will play you here. Johnny pala, muna, si Johnny. And then I will just get the channel of Aksha. But first, I still need to watch the video of Johnny. Oh, Johnny, random shorts and then. Alright. In your channel, you have 96 videos. All of these are shorts. You have 96 videos, but all of these are shorts. Johnny Pretzel. Alright. Playing. Aksha family, you're next. Thank you so much, everyone. I wish you all the best. All of these channels that I'm watching now, make sure that your videos are all fully watched. Don't you worry. You will be next here, Aksha family. And Kamemo, expect the membership perks. Magbakas-bakas na lang ako, Kamemo, doon sa videos mo. Thank you so much. Nagpipicture lang ako, Kamemo, pagka may ginamit akong cellphone ng anak ko na hindi makakapagbakas. Nakakaano lang yun. Kagaya ng sinesend ko kay Kabsat Imelda, hindi nakakapagbakas yun. Kasi sa kanya. Pero mas mabilis kasi mag-play sa Kamemo. Mas mabilis mag-play sa cellphone. Ito kasi pagka natanggal mo na yung charger, wala na. Nag-i-stop na kasi yan. Kasi, yun. Thank you so much, Kabsat Melda din. Aksha family. Patumabira, yeah. Patumabira. I think your channel is still playing. Exploring the, 16 minutes already.
to I still need 1 more minute to complete the video. Yeah. Thank you so much, everyone. I wish you all the best, and may your family be blessed, including your channel and including your all your aspirations in life. Thank you so much, everyone. Good evening and God bless us all. Bye.